Yun. Yan. Okay. Yan, magandang gabi. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito pong muli ang inyong programang Awitan at Usapang Puso. Yan. Please, share lamang po at inyo pong i-like, i-heart ang aming pong programa sa gabing ito. We will having a special guest tonight at mamaya po ay papanood natin siya dito po sa ating programa. Yung iba't ibang awit, baka mapagbigyan niya po tayo. Mga bagong composition sa mic. Yes. Oo. Sharing lang po, Yes. Antay-antay muna tayo, Kap, ng ating mga viewers. Medyo mahina ang iyong sound. Yan. Medyo mahina, Kap. Yan. Ako muna mag-share ng ating programa. Share muna natin habang yung Kap. Yes, Kap. Kamusta yung maghapon mo, Kap? Ay, mabuti naman at nakakapagpahinga. Hindi muna ako naglalabas. Ang dami ngayon dito sa Laguna. Hello. Nagpapahinga pero yung mga case GC natin, inaasikaso pa rin. Sabay ka nga pero yung case sa GC, hindi mo na maiwan, ano? Oo. Dumadami pa sila. Ayun, share muna po tayo mga kaibigan. Kami po'y samahan nyo sa isang oras ng ating programang Awitan at Usapang Puso with our special guest. Partner, ano yung pangalan ng ating special guest? Si Sir Rodison Ching. Yun. Searching po siya. Si Rodison Ching. Yes, isa po siyang songwriter at singer. Yon. Mamaya po mapapakinggan natin siya but please do share. Ayun. Sir Rodison Jing Leonardo ang kanyang pangalan. So mamaya-maya po papasok po natin si Sir Jing. Ano po? At kagabi ay kasama namin siya Kap Mike kagabi. Talaga namang si Kap Alvin ay tuwan-tuwa doon sa kantang Buhay Estudyante. Ayun, bati muna tayo ng ating mga viewers. Maraming salamat, Kap Batan. Sabi niya, magandang gabi po. At kay Kap Bel, nagluluto pa raw siya. Ayun, talagang yung ating mga ka-OFW, medyo talagang kapag sumisingit sila sa atin, ay, yes, Kap. Si Kap Alvin nakasilip pa, no? Dito si Searching. Kap Alvin, magandang gabi sa'yo. At sabi niya, good PM mga Kap, Alvin is here. Para Superman partner Yan ang Superman na naka-jogging pants, ang brute nasa labas. Hop, SPG. Cut. Sabi niya sa kanya galing yun tapos si Chekis Salak. Magandang gabi po. Yon, magandang gabi rin po at kay Ma'am Laarni Katindig. Magandang gabi, Kap. Lulu and Kap MG. Yes, magandang gabi, Ma'am Sek Katindig. Ayun, sabi naman ni Kap Batan. Sekretarya ng Lupo ng barangay dita. Yun, at yes. Sana makapasyal ako dyan, partner, para makikilala natin diba? Pasyal tayo kay Ma'am Laarni pag nagpasyal ka dito. Diba? Oo. Si Kap Batan,
kanina ang bati niya, magandang umaga. Ngayon naman, Opo. magandang tanghali kay partner Love Main. Siyempre, hindi niya makakalimutan Oo. ang kanyang BFF, di ba? Yes. Ayun. So, ano, Kap paano ka? Alvin, Papasukin na ni, magagdaan ka lang mamaya. Ayun, si Kap papasukin na Inelsa. natin si ano, si Yes Sir po. Jing. Yes. Medyo nag-aantay na si Sir Jing eh. Yan. Let's all welcome Sir Rodison Jing Leonardo! Woo! Hello po. Yes. Yes, magandang gabi po, Kap Jing Leonardo. Po. Magandang gabi po, Kap Lulu and Kap MG. At sa mga sumusubaybay po ng awitan at usapang puso, magandang gabi po sa inyo. Yun. Thank you so much, Sir Jing, for having us tonight. And I hope so that we will having a good time together, no? At sabi nga kagabi, yung iyong guesting daw ay full pack talaga at talagang tuwan-tuwa yung ating mga viewers. Overtime pa nga po eh. Opo, talaga naman napakasarap kasama at mapakinggan yung mga awitin ni Sir Jing. Yes, Sir Jing, can I ask you if you have family already? Sabi ko nga po kagabi, binata pa po. Yun. Binata pa po si Sir Jing. Kasi po, calling yes, Kapdel. Oo. Mamaya lalabas siya si Kapdel. May dalaga kami dito eh. Ganun po. Oo, kasi Sir Jing, bakit ko na itanong? Because this long weekend, this long month, we will celebrate Father's Day. Talagang itong buong month namin ng June ay binigay namin para sa celebration ng Father's Day. So, because you're still available at dyan lang po yung ating mga kababayan dyan. Kap, yes. Happy Father's Day po. Papasok daw siya. Iniwan ng luto para na makapasok. Go ahead, Kap. Kapdel, ka na. Pasok ka na. May binata dito, Sir Jing. Yun. Si Kapdel ay aming Sir Jing ay napakagaling na TikTokers namin yan. So, mamaya, yes, iyo makikilala yan. So, Kapdel, before we continue this program, maaari po, you can invite everyone to still watching us at bati ka na rin po sa kanila. Sa mga taga-subaybay nga po ng awitan at usapang puso, magandang gabi po. Yung family ko po, Leonardo family, Cueva family, Oquialda family, sino pa ba? Medyo natetense po ako eh. Torres family, Gawaran family, kumusta po kayo? Magandang gabi. At sa aking pong employer, ang Republic Cement, Norsagaray Plant. Hello po sa inyo. Wow, you came from Norsagaray, sir. Yes, ma'am. Opo. Okay. Ayun, hintay natin si Kap Del, no? Para mamit si Sir Jing. Alam mo, Sir Jing, meron akong friend, aking parang sister ko na ito. Leonardo rin kasi apelido niya. Okay. He's working here in OWA, dito po sa Pasay. So, ewan ko po kung kapamilya niyo siya, but she's living in Pasig City. Baka nga po. Si Ma'am Heidi Leonardo, yon magandang gabi, sister. Evening. At hindi busy kasi ito eh. Minsan yata sa uwa, masyado marami siyang ginagawa, dinadala pa sa bahay. So, ayun, minsan nakakapanood siya dito, but that's for sometimes lang dahil super busy nila sa OWA, sa office. Yes, Okay, partner, ano ba ang ating question kay Sir Jing? Sir Jing, kagaya na lagi namin tinatanong sa mga guest namin dito na mga binata. Yung binata o yung dalaga namin, hindi pa napasok, nahiya yata. Kaya ano po ang experience nyo or memorable experience nyo or anong natatandaan nyo
sa tatay niyo? It's either yung ugali niya or yung kasabihan o mga ano sa buhay, para pangaral sa buhay na maisi-share po natin sa ating mga kapatid. Opo. Yung father ko po, strict po siya pero palambing naman po. So napagtapos naman na po kaming lahat at nagkasakit lang po siya talaga ng stroke. Kaya yung pong kanta na Pagkalimot, i-inspired po yun na galing sa kanya. So namatay po siya nung October 2, 2010. So happy Father's Day. Sa Ellen. Maganda yung awit na yan, Kap. Kap Mai, narinig namin kahapon na talaga na mga touch na touch ako. Talagang ako relate doon sa awitin na yun ni Sir Ching. At, Salamat na. Kapag kasi actually, partner, no, kapag ka-composition talaga yan, usually, it came from the heart talaga nung, nag-compose. Yes, kasi, Sir Jing, if you're not asking, actually, you're not asking. For your information, ako po isa sa banda at kasama rin po ako ng ibang banda at ako yung vocalist din po before. At may mga composition din ako kasi lahat kami ay nasa music industry before ng aking mga kapatid. So, ayun, kaya nasasabi ko talaga na kapag composition mo, ay kaya mong mapaiyak yung mga tao dahil talagang galing sa puso mo yung iyong kinocompose. Ayun, at siguro, teka, babatiin ko lang pala si Kap Inelfa. Kapitle, ate mo. Oo, si Kap Kapitle, kunti-kunti na eh. Kap, ha? Sabi ni Del, wag ka daw pong mateten, searching, siya lang naman daw po ito. Ayun. Hello po, Kap MK. Hello po sa inyo. Yan, magandang gabi sa iyo. Yes, magandang gabi, Kap MK. Kamusta sa Nepal? Ito kay hinto lang ng ulan, pero uulan pa yan mamayang gabi. Mo mamaya yung wifi. Ayun. Kamusta yung iyong maghapon, Kap MK? Nagkulong, nanahe, kung ano-ano. Talaga wala kang magawa sa Nepal no? Wala. Kamusta yung business ba ninyo dyan? Yung iyong, nandyan ka na ba sa place? Sa loob ng classroom. Oo. Sir Jing, si Ma'am MK ay MCBO president po namin sa Nepal. Ayun, nandun siya sa kanyang... Nice meeting you po. Ako din, welcome sa aming group dito. Nawala na si Vilma Santos. Naglag si Kap Lulu. But anyway, before we ask again si Sir Jing ay batiin lang natin si Kap Inelfa Pedrosa. Sabi niya, wow, dumadami na. Good evening. And everyone. Kap Lulu, Kap Mai, Sir Jing. Yan, enjoy po. And kay Kap Net Tan ng Pampanga, sabi niya, good evening po mga Kap. So, nawala yung ating partner, nalaglag siya, mamaya babalik yan. Yun. Kap MK, bati ka muna sa ating mga viewers. Wala yung ating partner, nalaglag siya. Magandang gabi po sa inyong lahat from Nepal. Finally, yung ulan ay uminto. Mamaya ulit siya babalik. So, I hope samahan nyo kami for 1 hour at ang opinion nyo about the father will be almost welcome. Tensya na po Tumawag yung aking mga kapatid. Tumawag yung aking kapatid medyo may tinanong lang ng very, very light. So Sir Jing, since andyan na tayong lahat, at wala naman yung aming dalaga, ayaw pa pumasok. Baka naman po pwede nyo na kami paringgan ng isa sa inyong mga komposisyon na tatak sa puso. Opo. Yun nga po, yung latest ko po, yung Pagkalimot. Yan. Opo. Yan. Sige po. Okay lang. Mga kapatid, Sir Jing.
sa awiting pagkalimot. Yan po. Wala pa kayong mga Yes. kamay. Ay, sorry. Wala pa yan eh. Sorry, sablay. Ito po. Yun. Anong buwan o araw ba ngayon? Tila yata merong selebrasyon. Meron ba tayong pagtitipon? Tayo ba ngayon may bakasyon? Ilang taon bang magkakilala? Tayo pa ba tulad nung una? Mahal ba natin ang isa't isa? Lagi ba tayo noon ay masaya? Alam ko lang tayo'y matanda na. Panahon sa atin ay mabagal na. Respeto ba ay nawala na? Buhay pa ba sa atin mahalaga? Puso pa ba sa atin ang magtampo? Tayo pa ba'y mayroong sikreto? Mga bagay di makontento. Sumuko ka ba nung hirap ko? Ilang beses ka bang lumuha? Sinaktan na rin nga ba kita? Ako ba'y nagawa mong iwan na? Di ko na ito maalaala. Bakit ako nagkakaganito? Di ko alam kung kailan at paano. Ano nga ba ang nagawa ko? At bigla akong nagbago. Kay hirap ng lahat matandaan ating mga pinagdaanan. Ang alam ko lang ikaw ay naririyan at ako iyong inaalagaan. Sana ako ay makabawi sa iyong mga pagsisilbi. Mag-ingat ka sana palagi. Mahal kita, lagi kong pasabi. Yes. Thank you so much, Sir Jing. Para akong para ako nakikinig kay kay Sir Gary Granada. Ayun. Tapos, magandang kumanta niya si Willie William eh. Ang daming kawag na boses, Ayun, thank you so much. Diba? Salamat po. Yes. Ang meaningful nung kanta niya. Sobrang makaka-relate ka kasi alam mo na galing sa puso niya. Okay, hindi ka napaiyak ka, Lulu.
Ano ka? Hindi mo masyado, Natulo na nga. hindi mo Natulo masyadong na nga. dinibdib, ah. Ayun, Natulo na nga imun-u eh. Oh, imun-u. Natulo na. Ano ba? yung partner, nanonood pala si nanonood yung aming kaibigan ni Cap MK, si Ma'am Heidi. Heidi Wow, Leonardo good po. ng OWA. Thank you so Good evening po much, sa inyo. Sisi. Thank you for watching. Sana hindi mo kami bitawan ngayong gabing ito. Mukhang may Dahil di mo na- tinatanong si Love Main. Oo. Pakibasa Sige, mo nga, sige, mukhang may sige. tinatanong si Love Main eh. Oo, sabi ni Love Main, musta po mga kapatid? Watching from Kuwait. Yon. Si Kapadel ay from Saudi Arabia. At sabi niya, ganda ng boses ni Sir Yes. Jing. Ay, Siyempre salamat naman, talaga marami siyang kahawig na boses eh. Yun. At sabi niya, Tinatanong sa'yo. miss you, Kap Lulu. Yan. Miss At you ito, din. sabi niya, Kap Lulu, love, labuanan, lalo kang bumabata. Ano ba sikreto mo? Secret Yun. nga eh. Baka pwede, yun, baka sabihin. pwede daw i-reveal. Sige, gusto mo i-reveal ko. Batang perla po ito. Batang perla. Pang perla Hindi lang batang po ang Ajax, aking ah. skin. Pang perla lang po ang skin ko. Totoo po yan. Hindi po yan Hindi po yan biro. Perla lang Parang po wala ang nang gamit. perla. Di ba yung perla, partner, di ba yung perla para sa damit ba yun? Oh, tingnan mo, di ba Oo, yung para pagkadamit, pumuti yung damit pag ang mo. damit, Sir Jing, di ba ang damit kapag kanilabhon po sa perla at ibinilad, pumuputi, gumaganda. Puti, oo. Ganun po Opo. tayong Hindi pa ako Ayun. perla po talaga gamit ko. Ayun, may isa pa tayo, sabi ni Ma'am Heidi. Yan, sabi niya ni Ma'am Heidi Leonardo. Hello sa inyo at stay safe sa inyong lahat. So, ikaw rin po, Kayo, Sisi. Ikaw rin, Sisi. Lagi ka mag-iingat at lalong pagandahin natin ang ating mga bumabatang face. Salbahe talaga to si Kap Alvin kahit kailan eh. Oo. Sabi ni Kap Albatros. Ayan, Sir Jing, yan si Kap Alvin, ganyan yan eh. Hindi, Ajax pala yung sabi ko. Oo. Pag sa programa namin, yan eh, ganyan yan siya eh. Hindi, kapag pupunta yan sa programa namin, nakakatuwa kasi mas marami siyang comment na nakakatawa eh. Ayun, sabi naman ni Love Main, siya daw, partner, magpeperla na rin daw siya para pag uwi na soon, yun, babata na siya. Hindi, sa totoo lang kasi partner, hindi ako makagamit, hindi po ako makagamit ng ibang sabon kasi nagsusugat po yung balat ko pag ibang sabon po yung ginamit ko. Pagka matapang po yung sabon, pag matapang po ang sabon, nagpuputok-putok po yung balat ko kaya hindi po ako nakakagamit ng ibang sabon. Ganun. May tumatawag na naman dyan, nagbabalentong na. Oo. Ayun, sabi ni Kapdel, si Master lang yan. Nagpapaganda kay Kap Lulu. O syempre, si Master niya, di ba? Ikaw naman, yun ang pinaka-the best na nagpapaganda talaga sa kanya. Sabi nga, na pang-abono. Ano ba yun? Sabi nga, di ba, kung ang iyong partner ay mabuti, ikaw ay gaganda, yung partner ay gaganda. So, sabi rin ni Cap Jurgen, salamat at siya'y nanonood sa atin. Sayang, di natin siya nakasama ngayong gabi. Sabi niya, watching from Bacolod City, mga Kap, mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Yun, thank you so much. Sir Jing, may question kami po at since ito'y Father's Day at ikaw ay single, of course, meron ka pa rin naman mga magulang, no? At may father ka, although, yun nga, katulad po na father ko, ako din po ay wala na father, but I always remember yung pagmamahal ng father ko sa amin, sa aming magkakapatid, no? Ano yung parang talagang tumatakit talaga sa puso mo yung mga bonding time nyo?
ang father ko po kasi very responsible person. Talagang laging nasa trabaho, but there's a time naman po na pagka talagang bonding time, andun po siya lagi. At yung pagtuturo niya sa amin na anim po kasi kami magkakapatid, na yung bonding time namin na naging close kaming mga magkakapatid. Yun po yung talagang ultimate na naituro sa amin ng father ko, na huwag kami mag-aaway. So, lahat magmamahalan. Yun. Sir Jing, siguro parehas tayo, no? Kasi parehas music incline yung ating family. I think yung father mo po ba ay magaling din kumanta? Ang totoo po niyan, malakas po yung boses niya. Parang nga pong baritone yung boses. Kaya lang wala po talaga siyang, hindi naman po nahilig. Dahil nga siguro very responsible father. So, hindi po niya inuna yun. Pero kumakanta po siya. Magaling po siyang kumanta sa simbahan. Malakas po ang boses niya na. Opo. Oo nga, kasi Sir Jing, kaya ako natanong, yung aking father, kaya kami lahat musician, lahat kami kumakanta, tsaka lahat kami nag-i-instrument. Kasi yung father ko ay magaling kumanta at nagso-songwriting din siya at nag-i-instrumento rin. So, kaya alam ko, pag talaga yung family ay music inclined, talagang lahat, parang halos lahat, kumakanta, umaawit, ganun. Kaya napansin ko, kapag ang anak ay umaawit, alam ko, meron isa sa parents nila yung magaling din talagang umawit. Ayun. Ang favorite kasi na kinakanta ng father ko, yung mga kanta po ng mabuhay singers. Yung mga kundiman. Yun po. Mahilig po siya doon. At dahil dyan sa kundiman na yan, may pakikilala po ako sa inyo, Sir Jing, ha? Let's all welcome ang aming dalaga, si Captain. Yes. Yan. O yun. Kumakain ako. Hi po sa inyo lahat. Ayan. Nakarinig pumasok ka. Si Captain. Kamusta ka dyan, Captain? Nasilip lang ako. Kamusta ka dyan sa Saudi? Okay lang, kain tayo. Kamustahin mo naman si Sir Jing? Kamusta, sir? Ay, kinikilig. Ay, huwag ka masyado pahalatang kinikilig ka, Captain. Hindi naman. Wala, nagpa-flash. Saan? Hindi nga. Ayan, hindi na natin na ba? Basahin lang natin to, Sige, partner. Go ahead, partner. Sana all daw. Sana all. Single. Sana all Single lang yan single kasi ka. malayo. Ayan, parang nanghinayang pa si Sir Jarjen, sana all single daw. Happy Father's Day daw po sa lahat na po. At kay Ma'am Netan, hello po Ma'am Netan. Yan. Hi, Ma'am Tanet. Ayan, nahuli ko daw nagti-TikTok ni nahuli ka daw nagti-TikTok, Captain. Yan. Cap Jurgen. Ayan. Mahuli niya Sige ako. lang, Capdel, huwag kang mahiya, kumain ka lang dyan at nauunawaan namin Kumakain ako. ang mga OFW. Yan, Sir Jing, Alam mo, dito Sir makukulit Jing. lang talaga. Oo, natutuwa kami dahil, yes, Makulit din Capdel. to. Makulit din. Ayan. Huwag mong kalimutan Magaling po kumanta, kumanta. Capdel, Huwag kang lunok ng lunok. Magaling po kumanta yan si Capdel. Baka gusto niyo pa marinig. Pwede, matihar. Lalo na pag habang kumakain, magaling kumanta yan. Opo. Yung punong-puno yung bibig habang kumakanta. Ganyan po. Yan ang talent po niyan talaga eh. Ayan, yan, Sir Jing, natulala na si Sir Jing sa kakulitan natin. Wagner, tanungin muna natin si Cap MK. Baka meron siyang tanong kay Sir Oo, Jing. Cap FK, baka may tanong ka pa kay Sir Jing. Yes, may question ako, Cap G. Yes, go ahead. Kung ano yung, kasi yung father mo, kasama mo pa o wala na rin siya?
wala na po siya. Okay. So, siguro naman meron siyang pangaral na hanggang ngayon, na yung kumbaga na remember mo pa. Baka naman pwedeng Asawa i-share ko. sa mga kabayan Nakalive ako, asawa ko. Nakalive ako, mamaya ka na tumawag po, please. Mamaya na yan. Mamaya na yan. Sabi mo, Kalay mag-bis po ako. muna. Mag-bis muna. Ayan Sir Jing no, kapag live ka no, pati yung mga nawala tuloy siya, So, kawawa. yun, Okay. Sir Jing, ang gusto ko lang malaman, pangaral ng tatay mo na hanggang ngayon, na hindi mo nakakalimutan, na pwede natin i-share sa mga viewers natin. Kasi ako, parang ako si Kap Love May. Hindi ko rin nakita ang father ko, but I love my father. Apo. Ang natamo po sa isip ko yung kasi wala ka naman kasing ibang pamana ang aming magulang kundi ang mapagtapos kami ng pag-aaral. So, ang inaano lang po niya sa amin is mag-aral ng mabuti kasi yun lang naman talaga yung pamana na kaya nilang ibigay sa amin. So, lahat naman po kami naging successful sa pag-aaral. So, yun po. Ayun. Ayun. So, lahat naman po kami naging successful sa pag-aaral. So, yun po. Ayun. Ayun, si Capdel, okay ka lang dyan? Oo. Pinapalipad Baka mo may yata gusto kayo yung plato, tanong, kaya Kap. nawawala ka. Okay lang ako eh. Tubuan mo Tinatawag naman si ako Sir eh. Jing. Hoy, matuto ka naman mang alok. Ba, napakadamot nito. Ano ba yan? Ito. Capdel, Parang baka meron kang tanong kay Cap, no? Kay Sir Jing. Nalikain mo dyan eh. Sabihin mo, tong subong ito para kay Sir Jing. Ganun, napakadamot niya itong batang to. Talaga. Ito manok ko. Manok. Manok? Ayan, manok daw. Ayan. Baka tuwalya naman yan, Kap, ha? Ayun na. Tuwalya pala naman. Oo. Cap, Yan. Sir Jing, ganito talaga kami sa sa programa ko. Oo, hindi kami yung Makukulit. type ng Makukulit dito. ng mga seryoso. Apo. Ayan. Baka meron pa Mas lalo na. mga Mas lalo na si Kaplulan. Kap Jing, taga Nabotas ka rin ba? Actually, dito po ako sa North Sagaray, Bulacan. Tapos, meron din po kasi kaming bahay sa Novaliches. Kahit mahirap din po kasi yung aral namin noon pag wala ka sa malapit sa Manila. So, nagpagawa rin po ang parents namin ng bahay sa Novaliches. Pero andito po ako ngayon sa North Sagaray, Bulacan kasi malapit po dito yung work ko. Okay na yung aso mo. kanino May bang question yata yung aso. kaninong suyong nabuksan? Ikaw yung Ay, mga naman dogi-dogi mo ingay. Oo, Mga Kap, baka meron pang isang maihahandog na I-guess mo awit kaya si yung mga Captain aso sa mo? ating mga hindi sa akin yun tulog na yung mga aso ko, pinainom ko ng sleeping pills. Baka dito yan. Malakas yung Parang CD. hindi sila maligalig. Hindi, maingay lang po ang Sa aso ko akin- pag parating sa si akin Master. nandito Kaso tahimik wala. eh. Nakawala na. Oy. Sige, bigyan na natin ng time si Sir Jing. Yan. Para Baka mga makarami ng meron kanta pang sa isang atin. meron pang isang awit si Sir Jing na nakahanda para sa atin. Actually, Parang nawala. Cap Lulu, Cap Lulu, Cap MG, Cap Del, and Cap NK. Kasi napag-usapan po natin kagabi, di ba, yung ano po yung kanta na gusto ko from other artists. So, hindi po ako nakapag-prepare ngayon. So, Okay lang po. ang kakantahin ko pa na lang po yung i-release ko po ng August. Yes. So, Uy, ano po yan? So, dito na lang po maririnig yun. Dito Yun, na thank you kakantahin so yan. much. Yes.
Kami ba una Picture po lang sa nakakarinig? akin. Thank you, Sir Jing. Po. Ang title po is Fool. English song po siya. School. Cool. Fool. F-O-O-L po. School. Fool. Cool, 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 F cool. F-O-O-L. Apo. Cool. Cool nga. Ito nga, oh. Ah, cool. Ito yung sample, oh. Ito. Paano? Partner, C-O-O-L. paano? Akala ko school. F. F, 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 F. F po. Cool, F. cool, cool, F-O-L. cool. Apo. Magpasensya nyo na, Sir Jing, kasi yung isa nasa Nepal, yung isa sa Saudi. Malayong feedback. Okay Ayoko po, naman po kasing maraming sabihin sa salamat. Tagalog eh. Pero ang ano ko talaga po doon sa fool is Bagay katangahan na po. bagay po yan kay Kapdel. Kapdel, Maganda yan, maganda yan. buang daw, Dahil maraming buang. mga tanga ngayon. Ayun, this song is dedicated for you, Kaptel. Maganda yan. Akin yun, Doc Lulong. Itong kantang to ay Ano mo? dedicated sa mga tan-GA. Akin yun, akin. Wag, hindi na. Kita mo? Kapdel, kita mo, hindi pa man. May kanta na para sa Sir Jing. Oo nga. Buang. Oo. Sir Jing, we are happy to have you. Nagkakaganito kami kasi masaya kami sa iyo. Because yung iyong album na re-release, ang iyong, siyempre yung Yes. cover song mo ay ipaparinig mo sa amin. Of course, Opo. number I-advance one. ko na po para po una. sa inyo. Yes, thank you so much. Yes. Okay, partner, bigay muna natin yung platform para kay Sir Jing. Yan. Ito na po si Sir Ito na Jing para sa kanyang album na re-release ng August. Ang pamagat po nito ay Actually, Cool. Kaplulong, hindi naman po siya album, single po siya. Single. Single siya. I'm sorry. Single. Ay ba, pasensya na po. Opo. Gusto mo Single, mag-produce? ang kanyang single na re-release ng August. Yan, ang title po ay Full. Opo. Okay na po. Why am I bothered all this time? Why am I guilty all the time? There's just something impolite. Did I do something that's not right? Everything seems not alright. Why am I such a fool for love? Am I crazy now for love? Why did I let these things to happen? Why did I set you free all of a sudden? Cause I'm living with my own pride. I caught you in your unfaithful high. You taught me how to be so strong. Why you broke my heart for so long? Why can't I just hate you now? Why can't I just leave you from here and now? Broken dreams and promises you've made. You left me quite alone and afraid. Ooh, why can't I be free from sorrow? Why can't I be free from your big dark shadow? I must tell myself to change and grow. I must build my own tomorrow. Do I still love you now you're gone? Do I still care for you now we're done? Do you still love me just like before? I could have given you love for more, giving you my love so much more. Do I still need to bump my head? Should I go cry all day in bed? I'm praying that all this pain shall pass, finding a way to breathe at last. I
thought our love would be for good and never part our ways as it should. You've made such a fool out of me. It cost me nothing but dire misery. Why can't I just hate you now? Why can't I just leave you from here and now? Broken dreams and promises you've made. You left me quite alone and afraid. Ooh, why can't I be free from sorrow? Why can't I be free from your big dark shadow? I must heal myself to change and grow. I must build my own tomorrow. I must stand on my own shadow. I must heal myself, change and grow. Change and grow. Change and grow. Salamat po. Nice. Yun. Thank you so much, Sir Jing, sa napakagandang awitin mo. Ang gaganda ng mga ano talaga, yung mga composition, Sir Jing. Ay, Thank you so salamat. much dahil... Sana maabangan niyo po yan sa August. yes po. Balik ka po rito, Sir Jing, sa before ng iyong album launching para ma-remind po ang ating mga viewers at tayo makabili ng iyong pong upcoming single. Diba po? Salamat po. Salamat po. Salamat po. Yun. Kap Lulu, partner, nawala ka. Sikap din Wala ang kang sound mahula. eh. Naiyak ka ba sa kanta ni Sir Jing? Nakaano ka mute? Mute. Nakamute ka, Day. Pasensya na. Ano lang ako. Nawala lang ako ng very, very light doon sa awit. Ganda Parang eh, na-pick up ko lang doon yung must stand on your own shadow talaga. Yun talaga dapat nating ginagawa. Kasi minsan madalas, kaya tayo Yung mga anak nabubuang ko, oo. kasi inanakan tayo sa iba eh. Hindi, stop it. Ano mo muna? Mute. Go away. Mute mo muna, Kap MK. Kap MK, huwag ka naman naninigaw. Nagugulat kami. Parang yung inyong mga aso, dapat kinukulong niya. Papakulong ko kayo Hindi dyan na ng nanahimik gulo-gulo yung niya. pinakamalaki kasi yung dalawang makulit pumasok. Kayahin mo Oo. kasi ko, painumin mo ng sleeping pills bago tayo magprograma para tulog. Nananahimik na lang eh. Alaga ko, Kulit kasi tulog nitong lahat. dalawa eh. Diba? Oo, si Ma'am Wala kapatid mo po ba ito, Sir Jing? Si Ma'am Garnet Leonardo. Kuya ko po siya. Kuya. Ayun, Ay, kuya, ayun. Pinatapa po ba si Kuya? gabi po. Pinatapa po ba si Kuya o taken na? Taken na po. Okay. Ayun. Out na tayo. Di na pwede. At the feed. Ayun, magandang gabi, Sir Garnet Leonardo. Thank you for watching po. Gabi po. Ayan. Garnet. Oo. Sir Jing, medyo meron pa tayong oras. Baka Oo ba? pwede mo pa kaming bigyan ng kahit isang awiti na kahit na hindi ito kasama Yun, sa iyong Student life album. naman daw. Sabi ni Mas maganda yung yung isang awit ni Sir, yung baka meron pa. Ang lagay natin po ba? May po kasi yung una Ayan, po. lagay na. Yung para sa Apo. mga MMDA daw po, yung ang lagay. Ang lagay natin. Parang kasi ako, Sir Jing pag kumakanta ka na, parang feeling ko, nandoon ako sa makaraoke. Okay. Nare-relax yung isip ko, nakakalimutan ko, nag-host pala ako. Ganun po. Oo. Yes, sabi ni Kaplab, yari daw ako kay Master kasi tinanong ko kung binati si Sir Garnet.
Di naman, nagtatanong lang ang tao, kayo talaga eh. Kung ano, Pagpapalit meron ka agad Di ko kahulugan. pagpapalit ang master ko, hoy. Ano yun, wano pa kain dyan, extinct na yun, uy. Paubos Kaya na nga. lahi nun. Paubos na Ayun. o wala ng lahi? Oo, ayun sabi ni Sir Garnet. Ayun, teka lang ha, partner ha, babasahin ko lang. Sabi niya, ang saya naman, sabi niya ganon. Ang saya naman yung programa nyo, Loveliest. Yun, kala po namin, Sir Garnet, kami po yung Loveliest eh. Yung program pala. Gara. Oo, Mga tsaka syumera Sir pa man, Garnet, mga ano syumera eh. pa man din. Kap, mga syumera pa Oo. man din tayo pag sinabing loveliness o pretty. Oo, kala po namin kami yun eh. Hindi pala, Tapos, program pala yun. Tapos actually po, kanina tinatanong kayo, Sir Garnet, na ito po, si Kap Lulu kung binata kayo. Eh, nung sinabi pong taken, tumahimik na po siya. Hindi na po siya nagtanong. Ay, hindi na tayo mag-assume. Tayo pala talaga yun. Salamat po. Ay, pakantay na natin si Sir Jing kasi sayang yung ating oras. Okay, yes. Ayun, nasabi naman ni Kap Love Main, hello to my sweet love partner. Of course, ang kanyang dalawa. Kanina pa ito nagbabatian sa ating inbox eh. Dito pa talaga sila nag-sweet-sweetan eh. Talagang mang-iinggit kasi kayo eh. Amin pa naman mga Inggitera pa man din kami sa mga sweet-sweetan. Ano ba yan? Yeah. Ayun, partner, please introduce na ulit yung si Sir Jing sa ating iniintay na awit. Yan. Isa pa pong awitin mula sa ating guest ngayong gabi. At napakasarap pakinggan ng kanyang mga awitin. Sir Jing, once again, the floor is yours. Opo, ang lagay po natin. Tingin sa malayo, tingin sa may dulo, ako'y natatakot na mawalay sa'yo. Hawakan mo nga ako, baka ako ay maglaho. Titigan mo nga ako para mabihag muli ako. O kay gulo, para tayong mga ilo, di malaman kung saan tutungo, tandang may sira ang ulo. Kulang na lang tayo ay magkaintindihan upang ating malaman kung tayo ba o hindi man, na meron namang dahilan. Ano ba ang iyong nais? Gusto mo ba kong mamiss? Handa ka bang magtiis kung ako'y tuluyan na umalis? Huwag kang ang lumuha, para tayong mga bata. May gusto ka ba sa kanya? Abay sabihin mo na. O kay gulo,
para tayong mga ilog. Di malaman kung saan tutungo, tandang may sira ang ulo. Tsak na meron namang dahilan. Kay hirap ng huminga. Ako ba'y balewala na? Sabihin mo na kaya, ako'y di kailangan na. Para tayo'y tapos na, at di na ako magmukhang tanga. Paalam na, hanggang sa muling pagkikita. O kay kulong, para tayong mga ilog. Di malaman kung saan tutungo, tandang may sira ang ulo. Kulang na lang tayo ay magkaintindihan, upang ating malaman kung tayo pa o hindi man. Yak na meron namang dahilan. Ang sakit-sakit na. Parang nahinto sabi na ni ako. Captain, Sabihin mo tinamaan kung si meron Captain. silang Ako iba, ba yun may sira ang ulo? Sabi ni Captain. Oo, kaka-TikTok mo. Captain, huwag ka nang Oo. magtanong. Kap G, may question ako. Kap G, Okay, may Kap. question ako mga Kap. Regarding sa mga Yes. song mo. Kasi sabi mo single ka, pero saan ka kumukuha ng inspirasyon? Dahil yung mga love song mo, ay para sa mga parang nasaktan. Saan ka humuhugot? Saan ka kumukuha? Actually po, Kasi usually yung sa mga imag- writer may mga inspirasyon yan, di ba? Opo, totoo naman po yun. Yung kanta pong ang lagay natin kasi, imagination ko po kasi na, sabi ko, ba't hindi ako mag-compose ng tungkol sa teenage lovers na may third party na darating. Parang ganun po. Hindi naman po sa totoong buhay talaga, pero yun po talaga yung naging kilalabasan nung kanta. Ganun po. Galing naman. Ayun. Kasi usually, Thank you so ang much. mga writer nakakagawa ng song yan kapag meron dinaramdam, di ba? Yung Totoo naman po. Sa akin naman po kasi mahilig din po kasi ako sa teleserye tsaka mga movies. So may mga okay. ano po na natin yung mga magiging kalalabasan ng istorya. Ganun. Tama ka naman. Actually, Kap MK, bilang isa ring songwriter, maraming paghuhugutan. Actually, tumingin ka sa isang paligid, makakagawa ka talaga ng mga awitin. Ayun, medyo dumadami yung ating viewers. Batiin muna natin. Sabi niya, ayun, Sir Luis or Ma'am Luis Pascual, thank you for watching. Nag-heart-heart siya dahil ganda kasi ng boses ni Sir Jing. At si Capnet, talaga sabi niya naman, palakpak naman. Ayun, si Sir Garnet, yeah, at nag-heart. Sabi rin ni Sir Garnet, binatang-binata daw si Sir Jing. So, lahat po ng available dyan. Si Sir Jing po ay available. Ako, mga Kap, kung di niyo po naitatanong, yung kuya ko po, yung kuya Yes, ko sir. po, coached din po yan. Yan, minsan May mga pala kanta rin po ma-invite yan. ka rin natin Sabi nga ni Sir, sabihin daw. Po. Siya po yung naging daan kung bakit nagkaroon din po ako ng mga kanta na na-arrange na rin po. Ano Sino po po siya? siyang, Nura?
manunulat. Sir Jing, sino po yung Rochelle? Manunulat. Sino po? Si manunulat. Rochelle Rochelle. Leonardo. Di ko po naman po siya. Ayun, syempre family yan, nila yan. Mga Kapag pamangkin lumabas niya to, si nanonood Leonardo, din to kahapon. yan. Si Ma'am Aureluz Ayan, at Torres. kay Yan. yes, Ariluz Torres. Thank you po for watching. Penny. Also, Ma'am sa Leonie Legaspi Sarmiento. Yan. Thank you for watching. Sabi niya, Thank you. wow. Oh, Ayun, no, maraming talaga, maraming diba? salamat po. At sana po ay sa darating na August, kapag nirelease na yung single ni Sir Jing, ay sama-sama tayong bumili nung kanyang CD, syempre. Single pala, Yun. single. Salamat po Yan. sa suporta po nyo. Thank you very much. Ay, wala po. Sir Jing, siguro sa next mo na guest sa amin, no, before ng iyong album launching, syempre, guest ka sa amin at ang iyong kapatid para, syempre, dalawa kayo para, malay mo, may duet kayo, di ba? Mas masaya tayo, mas marami dito sa loob ng Lalong kikiligin yung dalaga natin. Ha? Oo. Sabihin natin, mag-absent muna. Wala. Wala ang dalaga natin. Nawala yung dalaga natin. Oo. Sabi ni Sir Garnet, ayun ano yun, partner? Manunula po. Siya kaya Manunulat magaling po. din ang Siya compose kaya ng magaling song. din Yan. Ayun. One You're time- originally pala, manunula, Sir Jing. Yan. Alam, Sino po? yung Ako mga, Opo. Manunula. yung ba yung Sir Jing, yung mga sa television, yung parang, yung mga usong-uso ngayon, ano ba tawag doon? Poetry? Tip-top. Poetry. Opo. Hindi ba yung iba? Ngayon po nalaman na meron din po pala akong Talent na may kalaliman din po pala ako pagdating sa poetry. Kaya nakatulong din po sa akin yung pagdikha po ng kanta. Yung poetry. Spoken poetry Kaya nga po, po sir. si Kap Lulu nga po, sabi ko sa kanya, yung mga poetries po niya, pwede niyang gawing kanta yun. Meron na, tama. nilalapatan ko na yung pangako. Good luck po sa inyo. Kala ko nilalapat mo, partner Nilalapatan ko ng swelas, tanggal Ayun. Sabi ni Auraline Pascual, sabi niya, hello Sir Jing, big fan here. Thank you so much, Auraline. Sabi ni Love Main, basta mga taga Bulacan, Makata. Ayan. Actually, Sir Jing, ako nag-aral nung high school sa Bulo, Bukawi, Bulacan. Yan, sa Jesus is Lord. Doon ako nag-aral. Ayun, sabi ni... yes, gusto mo marinig kapraso lang nung kanta ko? Sige po. Kapraso lang naman. Patikim lang. Sige po. Promote mo rin yung album mo. Oo. Pangako mong binitawan, isa may walang natupad. Ngunit hanggang ngayon, umaasa akong wagas. Ayun. Ang galing pala ni Sir Jing, Diwatang Gala. Kapraso lang sa kanta. Opo. Sandali, ang dami nating rito. Dami nating bati rito. Batiin po natin. Sabi niya, proud Bulacanian po. Agonoy, Bulacan. Si Cap Love Main. Sabi naman ni Ma'am Jeanette Leonardo, good PM, talented talaga yang si Tito Jing. Yon. Napaka-supportive ng kanyang family. Thank you po for watching. At si Liv Zui, sabi niya, big fan. Big Yon. fan. At kung may big fan, may siya, small fan. Si Kalong LC, yan, ng Kuwait. Shout out, Kap Mai. Ayan Kap Kalong LC, pakipromote dyan sa Kuwait at bumili ka na rin. Bumili ka na ng kanyang single. Oo, si Kap Alvin Tan, sabi niya, hi Kap Lulu, small fan here. Kasi you usually big fan Si Kap Alvin daw ay small fan. Yun. Bakit kapraso daw Lulu yung iyong kinanta? Bubuhin ko po yan para sa inyo. Kahit wala pang kahit wala pang may
Natuwa sa iyo si Instrument. Sir Garnet Leonardo, Kap Lulu. Sabi niya, wow, Kap Lulu. Ayan. Talaga maraming talento yan, Sir Jing, si Kap Lulu. Opo. Lahat na nakikita ko dyan eh. Ang di ko na lang po talaga nakita dyan yung kumakain ng apoy eh. Ganun. Ayun na. Tinry ko minsan, Kap, lumakad sa alambre, kaso lumundo. Ang bigat po kasi. Ayun. Ayun, sabi niya, Zach Cuevas, yan, tito namin yan, sabi niya. At Tito sabi nila niya, yan, Tito Yuhuu! Sabi niya, At Kap, Zach meron Cuevas. pang isang comment, ang Kapdel, Yes. gawan mo naman daw ng song ang mga OFW. About OFW. Oh. Opo, meron na po talaga. Pangalawa na po kayo nag-ano po niya, nag-request. Doon. Kasi Sir Jing, yes, Sir Jing, itong aming platform, usual po ang nanonood dito ay mga OFW. Yan. Kung sakasakali po sa inyo ko po kakantahin kung sakasakali. Yes, thank you so much. Dati na yung first Thank na you. ano eh. Aabangan namin yan, Sir Jing, bago ka mag-release ng iyong single. At sana may sample ka na pag balik mo sa amin. Sige. Para alam namin kung saan kami bibili at alam na namin kung ano yung bibili namin na album. Ngayon po kasi nagpapakilala pa lang po kasi ako. Kaya hindi ko po tinaano po yung mga single. Akala ko kukunin lang ni Sir Jing yung address ko, papadala. Joke lang, Sir. Joke lang. Oo. Huwag ka daw ganon. Nag-uumpisa lang eh. Hindi, bibili ako niyan, promise. Ako pa. Ay, salamat. Pag gusto ko yung kakanta. Bibili kami niyan, Sir Jing. Promise namin sa iyo yan. Bilang salamat support po sa iyo. Salamat. Oo. Thank you very much. Ayan. At sabi ni Ma'am Leonie, bravo, Jing. Yun. Kilala mo siguro sila, Sir Jing. Opo. Mga family ni Sir Jing yan. At mula sa ating dalaga, wow po, Sir Jing. Napapawaw na lang. Ayun Napapawaw na lang yung aming dalaga. Hindi na nakaimik, umalis na lang. Hindi yata napigil yung kilig, Sir Jing. Abot-abot yung kilig. Umalis na lang, di ba, Kapdel, no? Oo nga eh. Di bale, Kapdel, mukhang oo. Pa namin kayo. Mukhang si Kapdel ay by August baka nandito na yan. So, punta natin si Sir Jing, Kapdel. Parang baligtad Parang babae pa niya punta siya. Kasi si Sir Jing parang kasi nga si Sir Jing medyo mas may pagkapinis pa siya kaysa kay Kapdel. Si Kapdel po kasi madaling magdesisyon yan. Ngayon, pag hindi mo kayo madaling sumagot, ay, pasensyahan po. Ayaw na mo din. Partner, sabi ni Kapdel, kilig ko siya sa lababo. Nasa lababo daw siya ngayon. Sa lababo ngayon. Kinikilig na sa lababo. Talaga. Tapos sabi niya, porque sabi ko pupuntahan si Sir Jing, sabi ba naman, pwede, Kapmay. Diba? Ayan. Paano Ikaw, ba yan, Kap, sinasabi ko sa'yo. Maganda-handa Babae na Sir Jing, Ayun na. Kanta ng Sir Jing, napawaw sa lasa ng kape ang amo ko. Wow. Ganun po. Nanonood ba, Kap Love Main, yung Ay, may last po tayo bago tayo mag-close sa partner. Si Kap Alvin, Sir Jing, ewan ko kung iyong pauunlakan. Meron siyang request sa'yo, yung student life. Hinihingal nga po ako pag kinakanta ko yun. Mahaba po kasi. Oo, bago tayo mag-close, yung Sir Jing. Doremi na lang. Sabi ni Sir Garnet, meron siyang kompo na dinidescribe niya yung sarili niya in bossa nova beat. Maganda rin, ayun.
Bossa Nova beat. Meron na po. Naalala mo ba yun? Ano, Bossa kung ano Nova. po yung gawan mo doon sa dalawang yon? Parang si City, di ba? Sa Bossa Nova. Oo. Ako sa Bossa Nova po, meron na rin po akong naging kanta niyan. So, naka-arrange na rin po yan. So, abangan niyo rin po yan. Okay. Sige, Abangan po Sir namin Jing, talaga. bago tayo magpaalam sa ating mga mga viewers at ating mga listener ay hilingan namin yung iyong isa-isa pang awitin, Sir Jing. Dahil si Kap Alvin nag-request po sa'yo ng student life. Ewan ko lang kung iyong paulakan yung kanyang kahilingan. Sige po, sige po. Kahit kalahati lang. Pinagod naman natin siya. Yung misado na lang. Inderami na lang. So, mi, so, fa, re, fa, mi, do, mi, re, so. So, mi, so, fa, re, fa, mi, do, mi, re, so. Tapos na, Kap Alvin. Na, bye-bye, Kap Alvin. Joke lang. Oo. Sige po, Pero, sir. thank you po, Sir Alvin, nagustuhan niyo po yung kanta. Thank you very much. Pwede pa naman Ayun. siguro, Kap May, na ipakanta natin kay Sir King kung mapagbibigyan pa tayo ni Sir King. Na Alin kay po, Sir yung- Jing po at kahit Student anong last song mo po, kung hindi po prepare yung student live, sabi po ni Kuya sige, Garnet. student life po. Sige po. Para kumpleto Opo. na. Kasi tayo po yung magpapaalam na, Sir Jing, Apa. at Sige, pagbigyan lang natin po yung ating request kay Sir Alvin Tan. sige po, Baka sige. po kasi umiyak si Sir Alvin pagka po hindi nakanta yan. Ano po ba? Sige po. Sige po, Ano sige pa po. sa yung mama? Hindi lang po Yes, Nahanap ko. student life from Sir Jing. Yes, thank you so much. Para sa iyo, Sir Alvin. Oh, yeah. Ang kwento ng estudyante, maraming mga pangyayari, sari-saring mga diskarte, kung paano pumasa sa klase, paaral ang pinapasukan, public man o private school yan, dito na sila natuto, dito rin sila magloloko. So, mi, so, fa, re, fa, mi, do, mi, re, so. So, mi, so, fa, re, fa, mi, do, mi, re, so. Dito sa aming paralan, merong mahirap at mayaman, mayroong matatalino, at merong mahihina ang ulo. May nagastang sila'y siga, at meron ding lalampa-lampa. Ang iba ay nababarkada, ang iba na may napapariwara. Oh, mga kabataan, ba't ang hirap niyong sabihan? Ba't di niyo pahalagahan ang inyong kinabukasan? Buhay niyo'y bigyang pag-asa na kayo'y magbago muna. Pag-aaral muna nga tupagi, pagkatapos to'y inyong mararating. May mga magkasintahan, panay ang kanilang lambingan, hantong ng kanilang mahalan.
di nakapagtapos mag-aral. May mga nagiging adik, hindi namin naman alam kung bakit. Sayang naman kanyang talent, nahantong lang sa drugs na gamit. Oh, mga kabataan, ba't ang hirap niyong sabihan? Ba't di niyo pahalagahan ang inyong kinabukasan? Buhay niyo'y bigyang pag-asa na kayo'y magbago muna. Pag-aaral muna nga tupagi, pagkatapos ko inyong mararating. May estudyanteng tutok sa cellphone, sub-sub siya sa online maghapon. Kahit kulang ang kanyang baon, pambili ng load sa kanya'y sapat na yun. Maawa naman sa magulang, sila'y puros trabaho na lamang. Ang pera nila'y nagkukulang, maitawid lang ang anak sa aral. Oh, mga kabataan, ba't ang hirap niyong sabihan? Ba't di niyo pahalagahan ang inyong kinabukasan? Buhay niyo'y bigyang pag-asa na kayo'y magbago muna. Pag-aaral muna nga tupagi, pagkatapos ko inyong mararating. Kahit nasaan school ka, kailangan mo ng disiplina. Huwag kang susuko muna, kailangan mong ika'y matuto pa. Oh, mga kabataan, ba't ang hirap niyong sabihan? Ba't di niyo pahalagahan ang inyong kinabukasan? Buhay niyo'y bigyang pag-asa na kayo'y magbago muna. Pag-aaral muna nga tupagi, pagkatapos ko inyong mararating. Pagkatapos mararating. Pagkatapos mararating. Pagkatapos mararating. Mi so fare fa mi, do mi re so. Mi so fare fa mi, do mi re so. Salamat po. Yes! Thank you so much, Sir Jing. Opo, salamat din po. Kabataan, ha? Oo, kung pwede sana umubak dito eh. Ayun, ang daming pumapalakpak sa ating comment section. Thank you so much. Ayun, si Ma'am Aurelus Torres. Yan, si Ma'am Mia Leonardo. Sabi niya, go Tito Jing, kaya mo yan. Yes, of course. Sabi po yung my narinig love. ko, yes. At Oo, yung my love na kanyang kinikilig, napapaindak sa lababo. Oo nga. Yan. Ayun, sabi ni Leonie Legaspi, wala ba kayong mga kamay? Kanina pa Marami po. Kanina pa po kami pinapalakpak dito. Ma'am Leonie. But anyway, Very Yun, thankful kami at pribilehyo namin na Sir Jing na nakasama namin kayong gabi. For the second time po, thank you very much po. Thank you Sa po. mga Thank you susunod very much. pong mga araw, sana ma-invite pa rin namin kayo, Sir, kung may mga updates kayo ng mga bagong awit nyo na gusto natin i-promote, diba? Welcome, very much welcome po kayo. Thank you so much. yes, Salamat. yun. Thank you so much, Sir Jing, again. We are privileged to have you tonight at alam namin, nag-enjoy yung ating mga viewers tonight at ang ating, sa dami na nagko-comment, no? Yung pong hindi na po namin na nabasa, kami pagpasensyaan nyo because tayo ay sumobra na po sa ating oras.
dahil enjoy na enjoy tayo sa ating studio ngayong pong gabi. Of course, again, thank you so much everyone for watching us, especially sa aming special guest, Sir Jing. Thank you so much. And we Salamat po, hope Captain. na ikaw po ay makasama namin sa before ng iyong launching ng album. Cap Okay, Sir Lulu, Jing, Cap MK, thank you very much po. Cap MG, yes salamat po. Thank you. Thank you din sa'yo. Sir Jing, iyong parting words at kausapin mo na Message yung po. ating mga viewers sa iyong Opo, album sa lahat, na paparating. sa lahat po ng bumubuo ng awitan at usapang puso. Salamat po for having me ngayong gabi po na ito. Sa lahat po ng mga nanood ngayon, thank you very much po. At batiin ko lang po yung aking dalawa kong matikang arranger, si Norman Caraan, saka po si Manuel Cruz. Good evening po sa inyo. Salamat po sa inyo. Marami. Thank you. Thank you so much. Maraming Yes. salamat po. Salamat Thank din you, po, Sir Jing. Sir Jing, sa Salamat po. Maraming Thank you. salamat. Sa iyong Thank you. precious time. Sa uulitin. Yes, Cap Thank you po, MK. thank you. Yes, Cap MK, your parting words sa ating mga viewers tonight. Maraming salamat first for Cap Jing sa pag-unlak sa amin. Thank you. At marami po natuwa sa Salamat. kanta niyo. At please, supportahan niyo po ang kanyang album or single or whatever it is. At maraming salamat din po sa mga nanood at sa mga nag-comment. Yan lang po. At mahalin niyo po ang tatay niyo, whatever is it. Masama, mabuti. Mahalin niyo po sa nag-iisa lang kuya, wala pong iba. Yes. Thank you, Cap MK. Of course, you. ang Thank aking you so much. partner. Partner, ikaw Yes. naman, your parting word. Yes, again, maraming salamat po sa panahon, Sir Jing. At pagpasensya nyo na, talaga makukulit po kami dito pag ganitong awitan at usapang puso. No dull moments po Try nga dito. po eh. Ayan. At, sana hindi kayo madala, sir, ha? At sa susunod po, amin kayong muling iimbitahan. Ano po? Huwag kayo madadala. Kung gusto nyo isama yung kapatid nyo, sige lang po, walang problema. Sige po. Bakit mo nalaman mong hindi na ikaw talaga, nalaman mo lang taken bakit ganyan ka na? Wala namang problema sa akin. Masaya na ako para kay Cap din. Nakinikilig-kilig habang naghuhugas ng plato sa lababo, no? Salamat po, Sir Jing, na napasayaw niyo po ang ating mga viewers ngayong gabi at ang mga OFW po na nanonood ngayong gabi. Ayain niyo pong napaligaya at nabigyan ng meaning yung kanilang panonood ngayong gabi. At lalong-lalo na po, salamat po dahil napakilig niyo po yung aming TikTokers dito ngayong gabi. Sa mga OFW po, para po sa inyo lahat yung kanta po. Thank you very much. Yes. Naalala ko po sa inyo. Yes. So, maraming salamat, sir. Happy Father's Day Till po. next time, sir, ha? Sa susunod Apo. pong mga Sige po. araw na pwede po kayo invite pa rin po namin kayo. Kasi alam ko, marami kayong mga songs na pwedeng makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga kababayan. Ano po. Thank you so much, sir. At sa ating mga Salamat. kapatid sa ating pong mga kapatid na nakibahagi ngayong gabi, maraming salamat po sa inyo. See you next Thursday po. Itong Thursday po na ito ay meron pa rin po tayong awitan at usapang puso. At inaayayahan po namin kayong lahat. Ito po ay month-long celebration ng ating Father's Day. Ano po. Kasi madalang naman po natin i-celebrate ang Father's Day. Bigyan po natin ng karangalan ng ating mga ama ngayong buwan na ito ng Hunyo. Ano po. Count your blessings. Minsan pa lagi kong sabihin sa inyo na ano man ang pagdaanan natin sa ating buhay, mas piliin po natin ang magpatawad at ang magmahal. Thank you po. Yes, thank you so much. Again, thank you, Sir Jing Leonardo, for giving us your precious time tonight. At sa lahat po ng ating mga taga-panood at taga-listeners natin dyan, maraming salamat po. Muli, ito po ang awitan at usapang puso. Sa pangalan ng aming founder, Bong David, kami po nagpapaalam sa inyong gabi. God bless you all. Bye-bye. Thank you. Thank Thank you. you. Good night, everyone.